Tagaleños, my name is Alvin Bautista of Explore Tarlac. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng Andes, famous Batangas, Lomi, and Bulalo. So kung gusto nyo puntahan to guys, ituturo ko sa inyo yung daan. Let's go! So for today's video guys, sasamahan nyo ako nga puntahan natin yung Andes, famous Batangas, Lomi, and Bulalo dito sa Tarlac City. So yung pinaka-address nyo guys, sa AMP Plaza, si Santos Corner, JP Rizal Street, Barangay Santo Cristo, Tarlac City. So sa ngayon guys, starting point natin, nandito tayo sa San Sebastian Cathedral or dito sa Plazuela ng Tarlac City. Kung pupunta kayo dun mismo sa Eptañedo guys, dun sa mismong Tarlac City Public Market, sa mismong side nya, makikita nyo yung Pure Gold. Sa side ng Pure Gold guys, makikita nyo na ito nga Andes, famous Batangas, Lomi. So yun guys, no, tuturo ko sa inyo yung daan. So hindi na natin kailangan pumunta sa Batangas para matikman yung masarap na lomi nila. So ito nga, nag-start ako sa San Sebastian Cathedral. So kailangan nating umikot sa likod ng munisipyo ng Tarlac City guys. Yun yung pinakadaan papunta dun sa gilid ng Pure Gold downtown. So magmula dito sa Plazuela or sa mismo tapat ng San Sebastian Church guys, almost 3 to 5 minutes lang naman yung layo ng Andes, famous Batangas, Lomi, and Bulalo dito sa Tarlac City. So ito na yung munisipyo. Liliko tayo dito guys. Sobrang lapit lang naman siya. Kung papasyal kayo dito sa Plazuela guys, pwedeng yung daanin to. So eto na yung pinaka Tarlac City Public Market, kasabay ng yan, katabi ng Pure Gold Tarlac. Lalagpasan natin itong Pure Gold guys, and then pag may nakita kayo sa kanto, dito tayo papasok. So yung pinaka location nya dito sa Barangay Santo Cristo, Tarlac City, Tarlac guys. Papasok na tayo dito. So pagpasok nyo guys, makikita nyo agad dito nga Andes, famous sa Batangas, Lomi, and Bulalo. So yun siya guys. So yun talaga nyo, nandito na nga tayo ulit sa Andes, famous sa Batangas, Lomi, and Bulalo. So marami rin silang mga ino-offer na mga food. So later guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga ibang ino-offer nila dito. So open siya ng 9 AM until 10 PM Monday to Sunday guys. So kung gusto nyo puntahan, malapit na malapit lang sa Plazuela ng Tarlac City. Pagkatapos nyo pumasyal sa mismong Plazuela guys, pwede kayong dumaan dito sa Andes, famous sa Batangas, Lomi, and Bulalo. So yun talaga niya, nandito na tayo sa loob ng Andes, famous Batangas, Lomi, and Bulalo. So ano ba yung mga in-offer nilang food? So ito yung pinaka-menu nila guys. So sa specials nila, nag-offer sila ng Batangas, Lomi. So may available siyang solo, Super Lomi Junior, and then Super Lomi Big. So yung Super Lomi Big nila guys, good 4 to 5 persons na siya. And then nag-offer din sila ng balbakwa. And then yung pinaka-Bulalo special nila guys, so pinagsama siyang litid at laman. Kaya in-offer din silang gotong Batangas. Kung makikita nyo guys yan, hindi ka din yung ginamit. Sabaw, yung pinaka-gotong Batangas nila. Meron din silang chop suey, crispy dinuguan, kare-kare, pata ng baka. And then sa sizzling nila guys, ito yung pinaka-best seller nila, itong Bulalo steak. So ito yung sinerve nila sa atin ngayon. Nag-offer din sila ng mga pansit, so may pansit bihon, pansit canton, Mickey gisado, canton bihon, and then Mickey bihon. So yun talaga nyo, ano ba yung usually na makikita sa Batangas, Lomi? So mayroon siyang Chinese kikiam, and then kikiam, so atay ng baboy, speedball, itlog, and then syempre meron siyang lechon kawali, meron siyang chicharon, and then syempre yung pinaka noodles niya, and then giniling na atay guys, ayun siya.
Pagkatapos nating haluin yung pinakalomi ng Batangas guys, so ilalagay na natin sa mismong lagayan natin. Siyempre maglagay lang tayo yung maubos natin. Ganito yung tamang pagkain ng loming Batangas. So kanina nagtimpla na tayo ng toyo, sibuyas at kalamansi. And then bago natin siya kainin, lalagyan natin siya ng tinimplahan natin toyo, kalamansi at yun nga, sili. Ganito pala yung tamang pagkain ng Batangas lomi. So kailangan mo talaga magtimpla ng pinakasawsawan niya. And then pagkatapos ihalo mo siya dito sa mismong lomi Batangas. So ako nung natatandaan ko nung pumunta kami ng Batangas is kinain lang namin siya pero hindi kami gumawa ng pinakasawsawan. So ngayon, tatry natin siya guys. So maglagay lang tayo ng naayon dun sa panlasan natin. Yan siya. Lagyan natin sili. Sarap guys. Actually guys, no, kahit lomi lang yung orderin nyo dito, so bago mas solve na kayo, then samahan nyo siya ng bulalo. Perfect combination. Konting trivia lang, no, Tarlagueños. Itong pinaka-lomi Batangas is simula siya sa Liba, Batangas noong 1968. And then syempre si Andy sa famous Batangas Lomi and Bulalo is nag-start siya originally sa Manila guys. So meron na silang walong branches doon. So ito yung pinaka first branch nila dito sa province. So luckily meron tayo dito sa Tarlac guys. Ito yung mismong noodles nila dito is homemade. So sila yung gumagawa. So napakasarap talaga ng Batangas Lomi. And then samahan mo siya nung pinakasawsawan. So tinuro ko sa inyo guys kapag kakain kayo dito. So gawin nyo yung step na yon. And then ihalo nyo sa mismong Batangas Lomi. Siguradong mabubusog kayo. At malalasahan nyo talaga yung mismong sarap ng authentic Batangas Lomi. Next na titikman natin na Tarlagueños, itong bulalo steak nila. Yan, kung nakikita nyo kanina, niluto siya. So sizzling bulalo steak. So ito yung pinaka bone marrow. And then syempre may kasama siyang gravy. And then yung pinakalaman. Tingnan muna natin yung bone marrow. So yung Tarlagueños, ito naman yung balbakwa ng Andy's famous Batangas Lomi. So yun siya, makikita nyo. Kung mahilig kayo sa taba-taba guys, perfect na perfect itong balbakwa nila. So ayan, kung makikita mo, may garden siya. And then syempre yung special soup nila. And then yung taba ng baka. Tikman natin siya. Next na titikman naman natin no Tarlagueños, itong gotong Batangas. Kung mapapansin nyo guys, yung pinaka gotong Batangas nila, hindi sila gumamit ng kanin. So sabaw lang siya. Alos yung pinaka texture ng sabaw is kamukha siya ng balbakwa. Pero yung pinaka laman niya guys, may laman siya ng baka, may taba, tapos yung tuwalya ng baka guys. So tikman muna natin siya. So actually this is my first time na matikman itong gotong Batangas guys. Medyo kakaiba siya kasi hindi siya yung usually na kinakain nating goto. Balat. So yung Tarlagueños, last natin titikman itong bulalo ng Batangas. So meron siyang litid. So pwede nyo naman siyang orderin na separate guys. So kung gusto nyo bulalong litid lang siya, pwede, and then pwede siyang yung laman. And then ito yung bulalo special nila. So meron na siyang litid, may laman. Siyempre andun yung pinaka-mais, yung pinaka-bone marrow guys. And then siyempre yung masarap na sabaw ng bulalong Batangas. So tikman natin.
naka-offer din sila ng dessert. So ito, in-offer silang leche flan. Sarap guys. Hi, good afternoon mga taga-Tarlaceños. Actually, ever since nasa Caloocan kami, ito na yung dinadayo namin sa may bandang Camarin. And then so far, nakita ko nga ito, Andes, nasa Tarlac na. And actually, yung food's the best, kaya namin binabalik-balikan. So, let's go ahead and try na. So yung Tarlaceños, kakatapos lang natin kumain. Sobrang sarap ng Batangas Lomi guys. And syempre huwag yung kalimutan i-try yung bulalo steak nila guys. Syempre balbakwa, bulalo special, and then syempre yung goto Batangas. So kakaiba yung mismong goto ng Batangas guys. Yun guys, no, huwag yung kalimutan i-follow yung kanilang Facebook page. Kaya ilalagay ko siya dito. And then open sila 9 AM until 10 PM Monday to Sunday. Yun ma'am, kamusta mga food foods? Ay, masarap po. Talagang taong ko. Masarap. Kahit ito, to, masarap. Yung tinapit sa, sa pura na, masarap pa. Hindi na natin kailangan pumunta ng Batangas Oo. para matikman yung Batangas Lomi nila. Sarap. Thank you po. Babalik-balik na talaga. Sarap talaga ng pagkain dito sa Lomi ng Batangas na dito sa Tarlac. So ngayon, nandito po kami, first time namin na nasiyan kami. Ang sarap talaga, sobra. Yun, Tarlaceños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang ka-Tarlaceños natin dyan na merong ganitong kasarap na Batangas Lomi dito sa Tarlac City. So magkikita nga siya dito sa Barangay Santo Cristo, Tarlac City, Tarlac guys. So yun, tikman nyo na ang Andes Batangas Lomi and Bulalo. Dito lang yan sa Tarlac City. So until our next vlog, peace out.